Ikaw pala yung bago ko makakasama dito. Pag may tanong ka, huwag ka mahihiya sa akin. Salamat. Ano nga palang pangalan mo? Arjo, ikaw ba? Jake na lang. Bakit nga pala dito mo naisipan magtrabaho sa Manila? Masyado kasing mababa rate dun sa dati kong pinagtatrabahuan. Tsaka wala talagang progress. Na-stuck lang ako ng ilang taon tapos ganun pa rin. Sa bagay, dito kasi maraming opportunities. Kaya nga rin ako nandito. Isipin mo, taga Mindanao ako. Pero nandito ako sa Manila para magtrabaho. Talaga? Taga Mindanao ka? Ibig sabihin pala, matagal mo nang hindi nakakasama ang pamilya mo. Ganun na nga. Miss na miss ko na nga sila eh. Paano mo nagawang makasurvive dito kahit mag-isa ka lang? Ako kasi, kakarating ko pa lang, parang gusto ko nang umuwi. Hindi ko kasi alam kung kakayanin ko talaga. Yan yung dapat mong matutunan kapag nandito ka sa Manila. Yung maging independent. Malayo ka rin sa pamilya mo, hindi ba? Oo. Tsaka kahit gustuhin kong umuwi, hindi rin naman pwede. Sakto lang yung dala kong pera ngayon para ipanggastos habang wala pang sweldo. Ganyan din ako nung bago pa lang ako dito. Buti na lang may naging kaibigan ako sa trabaho. Siya yung madalas kong nahihiraman. Sobrang bait nga nun eh. Talaga? Mabuti naman kung may kaibigan ka. Saan siya nagtatrabaho? Sa ibang company nagtatrabaho si Nami. Pero nagkakilala kami sa isang coffee shop. Liligawan ko nga sana kaso may boyfriend na pala. Kaya ayun, na-friendzone ako. Babae pala yung tinutukoy mo. Kala ko lalaki. Oo, ang cool nga eh. Ngayon ko lang kasi na-try magkaroon ng kaibigang babae. Ay, speaking of Nami, eto na nga. Tumatawag na. Namimiss na naman yata ako. Nasagutin ko muna to bro ha. Baka tuhoin na naman eh. Sige lang. Nami! O ano? Namiss mo ka agad ako? Mag-uusap lang tayo kanina. Alam mo namang wala akong kasama dito sa unit ko. Ang lungkot dito, punta ka kaya? Wag na. Baka mapuyat na naman tayo. May pasok pa tayo bukas eh. Sa Friday na lang para kahit hanggang Sunday ako dyan. Sige na nga. Wala ka bang gagawin ngayon? Magpapahinga lang. Pero maliligo muna ako. Mamaya na. Usap muna tayo. Pwede naman tayo mag-usap habang nasa banyo ako. Gusto ko yan. On mo camera mo ha. Ayoko nga. Punta ka na lang dito kung gusto mo ako makita. Sa Friday na nga lang. Hindi ka naman makapaghintay. Masyado ka naman baliw na baliw sa akin. Baka makahalata na yung boyfriend mo niyan. Ay nako, halos wala nang pakialam yun sa akin eh. Napakadalang ng tumawag. Buti na lang palagi pa rin siya nagbibigay ng kung ano-ano sa akin. Kaya nawawala tampo ko sa kanya. Tsaka buti na lang nandyan ka para mabawasan yung nararamdaman kong lungkot. Walang kwenta yung boyfriend mo. Basta ako, nandito lang ako palagi para sa'yo. Dear Love, ako si Arjo, 28 years old. Mahigit 1 taon na ako sa Manila nung magsimula tong kwento. Sumama lang ako sa pinsan ko para mag-job hunting. Ang kaso, ako lang yung natanggap sa inaplayan namin. Buti na lang, sagot ng company yung dorm na tinutuluyan ko. Kaya bawas din yung sa gastos ko. Nagpapadala kasi ako sa magulang ko. Kaya magkano na lang din talaga yung natitira. Nakasurvive ako sa tulong ni Nami. May kaya yung pamilya niya kaya sanay sa luho at medyo spoiled din. Nag-click kami kahit maarte siya at pabebe. Gusto ko siya pero ang label namin hanggang friendship lang talaga. Nami, nandito na ako sa dorm. Ako rin, nandito na sa condo. Nag-enjoy ka ba kanina? Dapat talaga madalas tayo nagkikita after work para matanggal yung stress mo sa trabaho. Bukas ulit? Check-in tayo agad pagka-out ko sa work. Miss na agad kita. Gusto mo bang puntahan na kita ngayon dyan? Wag na. Anong oras na rin eh. Kailangan na natin magpahinga. Maaga pa tayo bukas. Pero thank you sa pagtatanggal mo ng boredom at stress ko. Ay, bakit ba kasi hindi yun magawa ng boyfriend mo para sa'yo? Tapos gusto mo pa rin magpakasal kayo. Hindi ko nga siya makausap. Tsaka kaya ka nga nag-e-exist sa buhay ko, di ba? Para maging comfort ko kapag nakakaramdam ako ng ganun. Ikaw lang nakakagawa nun sa akin kaya kailangan kita. Hindi ka na masaya sa boyfriend mo, di ba? Bakit hindi ka pa makipaghiwalay sa kanya? Hindi ko pwedeng gawin yun. Magkakilala yung family namin at inaasahan nila na kami talaga yung magkakatuluyan. So, ikaw lang talaga yung may alam na nag-e-exist ako sa buhay mo? Oo. Okay lang naman sa'yo, di ba?
Sorry na agad pero hanggang ganito lang talaga tayo. Pero huwag ka mag-alala. Maasahan mo pa rin naman ako palagi as your friend. Oo na. As a friend na kung yun lang talaga. Pero pag nag-break kayo ng boyfriend mo, akin ka na. Sure! Pero habang wala pa yung boyfriend mo, akin ka muna. Of course! Sa'yo lang ako. Pero pag nakauwi na ang boyfriend ko, stop muna tayo sa pag-uusap at pagkikita. Baka maghinala eh. Okay lang. Naiintindihan ko. Ang mahalaga, nagkakausap pa rin tayo ngayon. Kinakausap mo ako. Nandiyan ka naman palagi para sa akin, di ba? Oo naman. O ano, game tayo bago matulog? Sure ka? Di ba may kasama ka na dyan ngayon? Baka maingayan siya sa atin. Hindi naman siya nagre-reklamo. Tsaka mukhang busy rin siya sa top bunk. Sige, mag-game muna tayo bago matulog. Isali natin siya kung gusto niya. Inaya ko na siya last time pero hindi raw siya naglalaro. Ay, ganun. Sige, tayo na lang. Bro, pwede bang pakinaan? Pasensya na. Maaga kasi ako natutulog. Sige bro, sorry ha. Ayan, kasi sabi ko sa'yo eh. Aminado ko na maingay talaga ako pag-uwi kasi lagi kami magkausap ni Nami. Naglalaro pa kami ng game bago matulog. Tapos, nagtatrash talkan pa kaming dalawa. Kinausap ko na nga lang ng maayos si Jake. Doon ako natuto mag-adjust. Mabait naman siya kaya nagkasundo rin kami kalaunan. Nagpatuloy yung pagkakaibigan namin ni Nami. Dahil seaman yung boyfriend niya, bihira lang sila magkasama. Mas matagal pa yung pagiging LDR nila kaysa sa time na magkasama silang dalawa. At doon kami mas naging sobrang close na parang ako na yung boyfriend niya. Arjo, may tatanong lang sana ako sa'yo. Ano yun? Tungkol kay Nami. Ayos lang ba? Sus, oo naman. Kahit ano pwede mo itanong. Para namang may matatago pa ako sa'yo. Naririnig mo naman usapan namin araw-araw. Oo nga. Sabi mo, magkaibigan lang kayo. Tapos may boyfriend na siya, di ba? Oo, may boyfriend na siya. Bago pa kami naging close, nasabi niya na yun sa akin. Pero alam mo, mas masaya talaga sa akin si Nami. Kung di lang boto ang mga magulang niya sa boyfriend niya, matagal ko na siyang inagaw. Pero di ba, cheating pa rin yung ginagawa nyo? Seryoso mo ah. Pero di ba ganun yun? Ano pa bang tawag dun? Alam ko naman na cheating yun, pero wala na akong magawa. Masyado na akong attached kay Nami. Ginusto ko rin naman tong sitwasyon ko. Kontento na ako sa kaya niyang ibigay. At least, naiisip niya na magiging kami sakali maghiwalay sila ng boyfriend niya. Alam kong naguguluhan ka sa ginagawa ko. Pero hayaan mo na. Masaya naman ako. Binigay niya na yung sarili niya sa akin. Maraming beses na kami nag-check-in sa hotel. Minsan, pinupuntahan ko pa siya sa kondo. Hindi ka ba nag-aalala na baka mabisto kayo ng boyfriend niya? Malaking gulo yun pag nagkataon. Protektado namin yung isa't isa. Maingat kami, lalo na si Nami. Sinasabi niya kaagad sa akin pag pauwi na yung boyfriend niya o kaya mag-uusap sila para hindi ko muna siya abalahin. Grabe. Hindi ka ba nasasaktan pag ganun? Hindi ko kaya yung ginagawa mo, bro. Nagiging masaya ka lang pag nabibigyan ka niya ng oras. Pero pag oras na nila ng boyfriend niya, sinasantabi ka muna. Ang lala nun. Malala talaga pero nasanay na ako. Tsaka malaking tulong sa akin si Nami. Lahat ng hinihiram ko sa kanya, hindi niya na pinababayaran. Dami ko ring natanggap na regalo mula sa kanya. Mamahaling sapatos, alas. Siya lang nagpaparana sa akin ng mga bagay na hindi ko nagagawa noon dahil kapos ako sa pera. Kaya nga malaki yung napapadala ko kay na mama. Hindi ko na kasi kailangan maglaan ng malaking budget para sa sarili ko. Sinasagot na rin yun ni Nami. Kumbaga, parang nakadepende ka na sa kanya? Medyo lang naman. Nakahanda pa rin naman ako sakaling tumigil siya sa pagtulong sa akin. Yun ba yung pinakadahilan kaya ayaw mo siyang hiwalayan? Nung una, oo. Kaya nagpakatanga talaga ako. Pumayag ako sa ganong setup namin. Pero habang tumatagal, nafo-fall na ako sa kanya. Kaya ayun, minahal ko na talaga. Pakiramdam ko naman, ganun din siya sa akin. Mas matimba nga lang yung boyfriend niya. Grabe, ang gulo ng relasyon nyo. Dahil sa pinapakita sa akin ni Nami, akala ko malaki na yung chance ko na ako yung pipiliin niya. Lalo na nung nag-away sila ng boyfriend niya. Pero hindi pala.
Umuwi ng Pilipinas boyfriend ni Nami. Sinurpresa siya sa kondo. Buti na lang wala ako ron nung araw na yon. Kung hindi, siguradong bugbog ang aabutin ko. Dahil matagal-tagal bago sumampa ulit yung boyfriend niya, matagal din kaming hindi nag-usap ni Nami. Hindi ako nagchat-chat o tumatawag. Hanggang sa may nalaman ako tungkol sa kanya. Buti naman nagpakita ka na sa akin. Tagal nating di nag-usap ah. Miss na kita, alam mo ba yon? Alam ko. Tapos ganyan ka pa sumagot. Napakatipid. Sa tagal nating hindi nagkita, dapat ganito ka rin ka-excited, di ba? Baka naman nakaka-istorbo ko sa oras niyo ng boyfriend mo. Sorry, Arjo. Sorry saan? Kausapin mo lang ako gaya ng dati pagtapos na kayo ng... Tapusin na natin to. Ha? Bakit? Dami naman. Ano bang sumahanib sa'yo? Bakit bigla ka nagkakaganyan? Mahal na mahal ako ng boyfriend ko. Intindihin mo naman yun, please. Gusto ko nang ayusin ang buhay ko. Itigil na natin tong kalokohan na to, Arjo. Kinausap na ako ng parents ko at sinabi ko na sa kanila yung totoo. Nagalit sila sa akin. Pinagsabihan nila ako at gusto nilang itigil ko na yung ginagawa ko. Ititigil mo lang ba dahil sinabi ng parents mo? Imposibleng magbago ka agad ang isip mo, Nami. Ang saya-saya natin eh. Halos ayaw mo na nga magkalayo tayo tapos biglang ganito. Bawiin mo yung desisyon mo, please. Hindi naman ako makakasira sa inyo ng boyfriend mo eh. Tanggap ko na kung ano lang ako. Kung hanggang saan lang ako. Basta huwag ka lang mawala sa akin. Arjo, ano ba? Gwapo ka naman at matalino. Marami pa magkakagusto sa'yo. Wag na ako, okay? Kung makapagsalita ka naman, parang ganun lang kadali burahin yung nararamdaman ko para sa'yo. Inalok na ako ng kasal ng boyfriend ko at umuo na ako. Kaya hindi na talaga pwede yung ginagawa natin. Simulan mo na rin baguhin yung buhay mo, please. Marami pa namang babae dyan. Bigyan mo lang ng pagkakataon yung sarili mo na magmahal ng iba. Malinaw naman sa'yo na hindi tayo pwede sa simula pa lang eh. Kaya wag na nating ipilit. Ang hirap naman ng hinihiling mo sa akin, Nami. Kung kailan hulog na ako sa'yo. Saka mo pa gustong layuan kita. Yun naman yung tamang gawin, Arjo. Kaya gawin na natin, please. Tama na. Ang dali para sa'yo na sabihin yan kasi may pupuntahan ka. May boyfriend ka naghihintay sa'yo. Samantalang ako, pag nawala ka sa akin, wala nang matitira, Nami. Meron pa, Arjo. Yung sarili mo. Sana matutunan mo ring pahalagahan ng sarili mo para makitang hindi ka lang pang second option. Pwedeng-pwede mo pa maranasan na ikaw naman yung magiging priority ng isang babae. Subukan mo lang. Sa'yo ako nagiging masaya, Nami. Hindi sa iba. Pero mali yun. At kahit anong gawin natin, never tayo magiging malaya. Mas gusto mo ba na habang buhay ka na lang makikihati sa boyfriend ko? Nakakausapin lang kita kapag wala siya? Gumising ka na, Arjo. Hindi lang ako ang babae sa mundo. Hindi ito yung deserve mo. Dear love, nang ikasal sila, Nami, saka lang ako tuluyan naka-move on sa kanya. Sinubukan ko makipag-date. Siyempre, hindi kaagad ako nakaharap ng kamatch ko. Kasi parang naging standard ko si Nami. Hanggang sa may nakilala akong babae na nagpa-realize sa akin kung gaano kahaba yung panahong sinayang ko sa isang maling relasyon. Ipinarealize niya sa akin na pwede rin naman pala ako maging priority. At may isang tao na takot mawala ako sa buhay niya kasi ganun ako kahalaga. Nakakalungkot lang talaga isipin na may mga taong kayang ibigay ang buong pagmamahal nila sa iba, pero yung sarili nilang halaga, hindi nila kagad nakikita. Tayo dapat ang unang pipili sa sarili natin, para pagdating ng araw, tayo naman yung bibigyan ng halaga at pipiliin. Metro's #1 Love Radio. Basic!